Welcome back to Alamin TV. Ngayon, aalamin natin kung paano ba ang computation at magkano ang makukuha sa maternity benefit. Paano ba ang computation sa maternity benefit? Magkano ang makukuha? Bago sagutin ang mga tanong, dapat malaman muna ang mga sumusunod. Tandaan na iba-iba ang number of days o araw ang binibigay ng SSS depende sa type of delivery. Ang normal o cesarean, 105 days. Para naman sa fatal death or stillbirth, 60 days. At para naman sa miscarriage at ectopic pregnancy, 60 days. Tandaan na ang number of days ay kasama para sa maternity benefit computation. Ano ba ang formula ng SSS para sa maternity benefit computation? Maya-maya, ituturo ko sa inyo kung paano gawin ang maternity benefit computation. Basahin muna ang nasa screen. Tandaan na ang katumbas ng isang semester ay 2 quarters. Tandaan ang 4 na quarters. Ito ang January hanggang March, April hanggang June, July hanggang September, at October hanggang December. Ano ba ang ibig sabihin ng monthly salary credit? Ito ay ang monthly earning para sa self-employed o monthly salary para sa mga employed. Halimbawa, kung ang monthly earning mo o monthly salary mo ay nasa 3,000, ang katumbas na actual premium o yung mismong hinuhulog mo sa iyong SSS contribution ay 400 pesos. Pag 3,500 naman, ito ay 465 pesos. Pag 4,000 naman, ito naman ay 530 pesos. Para sa ibang monthly salary credit, please check the link for the monthly salary credits on the description box below, or pwede kayong pumunta sa Facebook page ng SSS. Ito ay kasama kung paano gawin ang maternity benefit computation. Kaya, ilista nyo na ang inyong monthly salary credit na makikita sa links or sa Facebook page ng SSS na katumbas ng inyong actual premium o yung hinuhulog nyo sa SSS. Ang pagbabayad sa contributions ay dapat hindi late payments. Halimbawa, nagbayad ka para sa buwan ng January to March. Hindi mo dapat bayaran ng April, kundi babayaran mo siya within January to March. Dahil ito ay isang dahilan kaya lumiliit ang makukuha sa maternity benefit. Mas mainam pong mag-advance ng pagbabayad kaysa sa mag-late payments. Ang nakikita po ninyo sa screen ay ang actual premiums o ang mismong hinuhulog ng member sa kanyang SSS contributions. Kung mapapansin ninyo, ang mga contributions niya ay nasa minimum. Paalala na ang iyong actual premiums ay dapat i-convert sa monthly salary credit. Kaya i-check mo na ang link na nasa description box o pumunta ka sa SSS official Facebook page. Isa itong paraan para mas mapadali ang pagko-compute natin sa iyong maternity benefit. Halimbawa, ang estimated delivery date ay November 18, 2021. Ang monthly salary credit ng 390 pesos ay 3,000, ang 240 pesos ay 2,000.
Ang formula sa maternity benefit computation ay tatanggalin ang prior semester o bago ang semester ng kapanganakan o estimated delivery date. Ang mga tatanggalin na mga buwan, ito yung October hanggang December 2021 at July hanggang September 2021. Paalala na ang ginamit nating estimated date of delivery ay November 18, 2021. Pagkatapos, magbilang ng 12 months backwards bago ang semester ng panganganak o estimated date of delivery. Pagkatapos bilangin ang 12 months backwards, ang qualifying contributions natin ay ang July 2020 hanggang June 2021. Diyan po tayo mamimili ng mga pinakamalaking contribution na at least 3 hanggang 6 months. Sa contributions ng July 2020 hanggang June 2021, kung mapapansin mo, ang pinakamalaking contributions niya ay ang January 2021 hanggang June 2021. Diyan tayo mamimili ng contributions na 3 hanggang 6 months. Pero diyan naman ay kumpleto naman ang 6 months, so yun yung kukunin natin lahat para sa maternity benefit computation. Paalala na ang monthly salary credit ng 390 pesos as voluntary payment ay 3,000. Sa ating computation, kailangan natin i-add ang 6 na monthly salary credit, which is ang 3,000. So ang total nito ay 18,000. 18,000 divided by 180. Itong 180 ay hindi na po natin pwedeng baguhin. Ito na po ang formula ng SSS. So 18,000 divided by 180 ay 100 pesos. Ito yung daily maternity allowance. 100 pesos, ito yung daily maternity allowance times 105 days para sa normal delivery equals 10,500. Itong 10,500, ito yung amount of benefit o maternity benefit natin. Paalala na ang pipiliin nating contributions prior to the semester ng date of contingency o date of delivery ay ang mga pinakamalalaking contributions natin na at least 3 hanggang 6 months of contribution. Dito naman tayo sa example number 2. Ang ating delivery date ay kakatapos lang noong July 1, 2021. Ano ba ang mga tatanggalin na quarters? Ito ang July hanggang September 2021 at April hanggang June 2021. So magbilang tayo ng last 12 months backwards. So ang qualifying contributions natin ay from April 2020 hanggang March 2021. Diyan tayo mamimili ng contributions na at least 3 hanggang 6 months. Pero ito naman, kung mapapansin mo, ay kumpleto naman lahat ang contributions. So for sure, 6 months ang kukunin natin. Kung mapapansin mo, ang pinakamalaking contributions ng member ay from January 2021 hanggang March 2021. At mamimili tayo ng monthly salary credit from April 2020 hanggang December 2020. Dahil magkakapareho lang naman ang kanilang mga contribution, so ibig sabihin, pareho lang din ang kanilang monthly salary credit. So kukunin natin ang January, February, March 2021 at 3 buwan pa para sa April hanggang December 2020. Ito na ang ating computation. So kinuha natin ang January 2021 hanggang March 2021 na monthly salary credit. Ito yung 3,000. At namili din tayo ng 3 buwan from April 2020 hanggang December 2020. Magkakapareho lang naman ang kanilang monthly salary credit dahil pareho lang din naman ang kanilang actual premiums. Ito naman ang 2,000. So kung ito total natin ang 3,000 at 2,000 equals 15,000.
15,000 divided by 180 is equals to 83.333. 83.333 times 105 days para sa normal o cesarean na delivery type, ito ay 8,749 pesos. Ito ang ating amount of benefit. Or 83.333 times 60 days para sa fatal death, miscarriage, ectopic pregnancy, o stillbirth equals 4,999. Ito naman ang ating amount of benefit. Kung may iba kang katanungan, please comment down below. Sana may natutunan ka sa ating maternity benefit computation. Huwag kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel, share, like, and hit the notification bell for more videos and tutorials. Maraming salamat po sa panunood.